Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Tago And Tita Tanya Chinita. Rich kid ang girlfriend ko. Feel good morning mga kabisyo. Silent listener nyo rin po ako tuwing papasok sa work. Kasabay ko po ate ko na makinig ng inyong programang Mga katas ng nakalipas. Tawagin nyo na lang po akong Alexander, 26 years old. Bago pa man ako sumakses sa buhay ay dumaan din ako sa mga trials. Di naman po kasi kami mayaman, call and teach. At laking lola po ako. Sumideline po ako bilang barker. Hindi po ng jeep. Barker po sa mga bar. Medyo mahilig ako sa pag hip-hop eh. At doon ko po na-meet si Samantha na 23 years old. Maganda siya. Chinita, slim at malaman. Higit sa lahat, mayaman. Pinakilala siya sa akin ng tropa kaya naging magkaibigan din kami. Nagkakasama kami tuwing mag-chill out sila ng friends niya sa bar. Kaso may kasamang driver bodyguard. At hindi daw kami talo. Kaya dito na nagsimulang tumagas. Ang mga katas ng aking nakalipas. Come on, party people, this morning tonight! No gimmicks. Woo! Sa DJ natin ngayon. Ba't hindi ka natutuwa? Di ba? Dapat bukas Crush pa mo tayo. Hindi ko yan crush, no? Dapat bukas tayo. Oh, bakit? Hindi ko gusto yung DJ Yeah, niya. Naka-leave ba? Oh, wala si DJ Boyet wala. Kaya yan yung napunta hindi ko alam kung sino yan. DJ Dagol yata yan. Hindi! Si ano yan? Kaibigan natin yan, di ba? Si Alexander. Ay, oo, si Alex. Oh, ayun, nalalapit na siya. Ay, kanina pa kayo? Sagutin mo, Trixie. Kanina pa, na-board kasi kami. Alam mo naman, mga rich kami.
Hindi ko gusto yung playlist mo today. Ay, sorry ha. Medyo na-bored ako eh. Di, Alam mo naman. barker lang naman kasi ako. Hindi naman ako taga-play eh. Kaya pala halata. Oh, pasensya ka na. Tsaka, Samantha, Yes? may boyfriend ka? I don't have. Bakit mo tinatanong? Anyways, kung may Sa ganda balak, mong yan? Trixie, pakisabi sa kanya nga yung preferences ko. Ito kasi siya, si ano, Hindi na si kasi ako Samantha. nadadaan sa ganyan eh. Ganda mo. Sorry, Nakamaana ako. na siya sa tita niya. Sorry kung ginijaming mo ako ng ganyan-ganyan lang. Wala yan sa akin. Tsaka hindi kayo talo. Iba yung gusto niyan. Ha? Anong ibang gusto? Ano? Bye kasi ako eh. Alam mo yun? Gets mo ba yun? Talaga? O kaya Sa hindi ganda tayo- mong yan? Oo, pa ulit-ulit. Maganda ako. Kaya ang gusto ko din maganda. Pero, malay mo, di ba? Medyo, ano ka rin naman, pinagkakaguluhan ka ng mga babae doon, no? Ba't di mo sila lapitan? Ba't ako ilalapitan mo? Eh, ba't ko sila lapitan kung ikaw yung type ko? Diba? Ano? Ano? May balak ka ba? Gawin mo na dali. Ako na bahala. Sige, ganito na lang. Malalaman natin kung okay tayo, kung match tayo, kung may chemistry tayo. Ano, what do you wanna do tonight? Ewan ko. Ikaw? Anong Ano ba trip mo? yan? Di, anong trip mo? Napaka-beta meal Gusto mo kitang naman. dalhin. Wala kang plano. Dapat kapag a-approach ka ng girl here sa bar, may plano ka na agad. Hindi yung Wala kasi akong planong ganyan eh. Pero ano challenge mo? Sige, go. challenge kung kasi sige, aminin ko, I admit, pwede Ano? ka, type kita, pwede. Ang gulo dito, ang ingay dito, gusto mo sa labas tayo? Okay. Pero kitain kita doon kasi tatakasan ko yung... Hindi. Paano nyo takasan? Yan yung challenge mo sa kanya. Sige, ganito, pag natakasan mo, nakaisip ka ng paraan, paano takasan yung driver ko? Go, sama ako. Dali lang yan. May backdoor dito sa bar. Ano? Gawain mo, May kotse naman ako kaso hindi nga lang... wala akong paki. Diyos ko, umay na rin naman ako sa ano ko. Sa sasakyan ko, game. Game? Ano? Mars, ako na bahala dito. Go na kayo. Thanks, Tara. Mars. Let's go. Get heavy, I just settled all my lawsuits. Fuck you, Devin! Now this looks like a job for me. Okay pa naman tong car mo. Sabi mo luma na. Okay naman. Malinis ka sa medyo- sasakyan. Green flag yun. Ay, dito tayo sa may overlooking ng Antipolo. Okay ka ba dito? Kwentuhan tayo, okay lang. Dito ba kayo lagi tumatambay ng mga colleagues mo? Mm, Okay pala dito, no? Kasi lagi kami sa Resorts World. Alam mo na. Tsaka sa Soler, sa Conrad, sa Okada, sa... Ganito pala, no? Sa labas. ganito dito. Minsan yung mga simpleng bagay, simpleng lugar, yan. Ma-appreciate mo pag... Anong hinahanap mo sa babae? Wala naman. As long as kasundo ko. Ang babaw ng standards niyo, yung mahihirap, no? Joke lang. Nagjo-joke lang ako. Ganito talaga ako magsalita. Pero wala kang standard like, Parang ikaw. Yan, mga standard ko. Parang tibo? Titibo-tibo? Ang type Tibo ka mo? ba? Ano ganyan, tulad mo. Medyo singkit, chinita, tapos sexy, gano'n. Pero physical attributes lang yung hinahanap mo. Like, wala kang professional, well-established na. Siyempre, ganun. Papunta naman yun dun. Or virgin, o kaya Wala, hindi no naman boyfriend since Hindi mahalaga birth. sa akin yun. Basta Wow. magkaintindihan lang kami. Ganun lang, okay na ako dun. Okay. Ano, hatid na kita? Napagod ka na. Mukha ba akong uuwi na?
Ganun ba yun? Ang layo-layo ng biniyahe natin, tapos gusto mo hatid mo na ako. Di sana hindi na lang tayo umalis. Okay, so anong gagawin natin? Tititigan mo ko, tititigan kita. Tapos, Tapos, titikman natin ang isa't isa. uy, Joke ko lang. ay joke lang pala eh. Joke ko lang. Di ba ano? Ay, ang bagal mo naman. Boboard ako kasama ka. Pag ako na-expire Ano bang gusto mo gawin ko? Hindi ko alam eh. Ayoko naman manguna. Alam mo yung momol? Hindi. Alam mo gusto ko ito kasi parang na-challenge ako sa'yo. Ang gentleman mo. Oh, uy. Uy. Ako'y natunaw na. Matapos ang gabing yun, Olan Tits, inatid ko siya sa bahay nila. At napagalitan po ang kanyang driver dahil hindi natakasan nga po niya. At tuwing nagkikita po kami ay patakas po. Sinusundan ko yung kotse niya at pag dinrap na siya ng driver niya, pipick upin ko naman siya. Basic. Gusto kong makita rin ni Samantha ang aking mundo. Kaya pinakain ko siya ng street food. Oh, ayan, kain ka. Ito pala yung ano. Oh, tikman mo. Ano yung orange na Ano nakabalot yan, ma'am? sa... Quick! Quick? Like, mabilis? Oh, yes, man. Mabilis ng kainin. Ganyan. Pero, why naman the Quick sauce, the dip? Bakit parang yung Isawsaw mo parang na yan. madumi na, parang Ganyan talaga yan, ma'am. Kasi mga 1 year na yan, ma'am eh. Pero yung, The more na matagal, the more na masarap. wala kayong sauce, like saucer? Hindi isasawsaw mo yan dyan, yung fishball. Hindi, try mo lang. Sige na. Sige. Ganito yung mundo ko eh. Sige na. Sarap ba? Oh, Oh my diba? God! Kuya, bilhin ko lahat yan. Wow! Salamat, Ang ma'am. sarap eh. Diba? Ang sarap. Salamat, ma'am. Ang galing mo talaga, ma'am. Thank Oh, ano, you. okay ka na? Sige, kain ka pa. Kain, tikman mo. Sige, kain Yan, pa yan. tayo. Lagyan mo ng pipino. Lagyan mo ng pipino. Pipino Ganyan. to? Yes. Oh, Ba't sige. blue na? Ano kasi yan, ma'am? Sea cucumber. Sa dagat pa yan kinuha, ma'am. Imported. Eto, ano tong isa? Yung parang chili oil, pero bakit color violet? Chili oil, mantika yan, ma'am. Matagal na yan. Di, kain ka na. Ang sarap ah. Oh, Sarap. sige. Hello. Hello. Ano ba nangyari sa'yo? Di na pala tayo tuloy. Akala ko tuloy tayo. Oo, sobrang nagdudumi ako tsaka nagsusuka. Gusto na nga akong dalhin nila mama sa hospital sa emergency nila daddy. Kasi Ha? nanagnat ako mo. Talaga? Ayoko baka malaman nila kumain ako ng ng tusok-tusok. Ala, sorry talaga ha. Pasensya ka na. Gumaling po siya, Olan Tits. At doon naman kami kumain sa favorite steakhouse niya. Favorite. Favorite. Sabi mo, Favorite mo ba dito? favorite ko dito. Ano yan? Ano yan? Favorite. Ang mahal naman dito. Ba't mo dito ko pinakain? Alam mo na mula kong pera. Gusto mo na naman ako mo ospital. Wala nga akong pambayad dyan eh. Ibiasis na naman ako. Ano ba yan? Oo. Ba't mo binibigay yung card sa akin? Para kunyari ka magbabayad, para hindi ka na i-insecure dyan, nahihiya dyan. Sige. Tapos, So, mag-aabot sa waiter. Ito ba yung iiwan mo na ba Magkano ito ba sa yung akin? bill? Magkano yung bill? Ano? 6,000. Grabe, isang kain 6,000.
Girl, Wolfgang to, 15K. Tingnan mo, check 15. mo. Walang 6K sa Wolfgang. Ba't dito tayo kasi kumain? Pwede naman Ayun din sa... na pa-swipe niya. Waiter. Hi, ma'am! Nag-resign na ako dun sa Quick, ma'am. Dito na ako sa Wolfgang. Wolfgang? Ah. Ayan, ma'am. Ayan yung bill niya. Sige. Okay. Ako na bahala, Siya ma'am. yung magbabayad. Okay, sir. Uy, rich kid ka na pala, sir. Iniwan niya sa akin yung card na yun, call and teach. Pang shopping ko raw, lahat. Kung anong kailangan ko, yun ang gamitin ko. Spoiled boyfriend po ako, in short. Kaso po, nung nag-inuman kami ng tropa, nilibre ko sila dahil nga may card po ako. Nawala ko po yung card. At dito ko nakitang galit na galit si Samantha. Ano? Sorry na. Hindi pwedeng sorry sa nawalang credit card. Pwede mo naman papakat yun, di ba? Ano pwedeng pakat? Ano sasabihin ko sa parents ko? Ano mo, napakaburara mo? Ganyan ba talaga kayong mga low profile? Mga kasama sa 4-piece? Mga pabaya talaga kayo. Sabi ka naman magsalita. Alam mo, bagay ka talaga doon lang sa kwek-kwekan. Hindi ka marunong mag-ingat ng card. Mahahassle pa ako. Paano kung nagamit na yon? Diyos ko. Sabi ko naman sa'yo, Hindi mo sorry, ako diba? sinasabayan eh. Sinasama na nga kita sa lahat. Tinuturoan kita ng manners, ng tamang mga kilos, ng mga tamang pag-uugali. Pero ang gusto mo pa rin kanal. Napaka-kanal mo. Napaka-squatter mo. Oo, ikaw na yung mayaman. Ako na yung mahirap. Kaya magkaiba yung mundo natin, di ba? Kaya nga, dinala kita. Gusto ko, itry mo yung mundo ko. Tinry ko naman, pero sumakit nga yung tiyan ko, di ba? Kaya nga ako nag-adjust, binigyan pa kita ng credit card para gamitin mo, pero ano ang burara mo? Pero hindi ko kaya yung mundo mo. Kaya siguro, tama lang. Hindi ko na kayang pagpatuloy ito, Samantha. Ano sinasabi mo? Kasi nga, magkaibang mundo natin eh. Kaya makikipaghiwalay na ako. Alexander! Kasi di ba, hindi kita ma-reach eh. Yaman mo eh. Ako pang quick lang, hindi kita madala sa Mami Pares. Kaya pasensya ka na. Alexander, pag-isipan mo muna. Gumagawa naman ako ng paraan eh. Binibili mo yung pagkatao ko, kaya ayoko Hindi na. ko binibili. Tama na Samantha. Ayoko na. Tinutulungan nga kita eh. Ang kaso na, tigas ng ulo mo eh. Ayoko Alexander! na. Ayoko na.